Susunod sa dapat. Hey, yo, what's up? Karong adlaw, mauning adlaw na inyong gihulat. Karong adlaw, very special day, my friends. Karong adlaw, ang cooking show with my brother. But yo, wala pa may recipe. Karong adlaw, mang adto mi sa mga bisag asa nga store para mapalit mig recipe. So para ready na ako mapalit og mga recipe, mag-ilis ako mga friends. Hey, ano ko ilis? I think ready na mi mo ato sa kong magulang palit og mga ingredients. Oh yeah. Hey yo, mapalit na mig mga ingredients. So tara sa sunod nga destination mga kaibigan. 3, 2, 1, travel vlog. Hey yo mga friends, na ako sa Robinson Galleria. But yo, nako ipakita ninyo na inindot nga fountain. Wow! Wow! Hey yo, karon na namin diri sa Robinson Galleria sa sulod. So dito dapit ang Sans Rival. Yan dito ang grocery. So tara kuyog ta ato sa grocery kay mamalit mig mga cheese kay since Valentine's man nun, kailangan mig cheesy. Tara, let's go. Travel vlog. Hey yo, what's up? Karon na namin sa Robinson Galleria. Nangita mig cheese para sa among ingredient. Sa among ingredient nga dish nga buhaton kay lami kay ni among dish nga buhaton. Ang tawag ko dinyo nya, di ba? Lami kay ni among dish nga buhaton. Yeah, nanami sa mga cheese. So, ang problema unsa nga cheese among gamiton para sa among incredible nga dish nga buhaton. So, among plano kay mapalit mig mozzarella. Pero yo, daghan kay klase nga cheese. Wa ko kabalo ahang mozzarella diri. Yo, namalit mi diri mga spices para sa among kanon niya. Karon nangita na mig mga mozzarella para sa among cheesy nga dish. So, nadiri mga mozzarella. Yo, diri sa Robinson ba, ang daming mga vegetables, ang daming mga organic vegetables mga kaibigan. Change of plans mga kaibigan, hindi po cheesy yung kapalitin namin. Tungod kay white cheese available, mag-improvise lang mi kay, you know, we are professional cookers. Karon kay murag kompleto na among mga ingredients para sa among dish. Karon kay mangita lamig nuts, mga cashew, mga almonds yeah. Atong niagi adlaw ba, naglagot ko kay may kay akong score sa contest. Ako naingon gyud kay bruh. Noy. Muli na ta noy. Bruh. Karon kay murag okay na among mga ingredients. So among plano lang karon kay mubayad nya manlakaw-lakaw ka jud kay yo boring case balay bread. Manamig palit ni Manoy. So butang na noy. Butang sa akong bag. Lagay mo sa bag. Eh saksak mo pa. Lagay. Ang sakit kuya. Huwag mong masyadong pilitin. Dumudugo yan. Kung sinasulod sa akong bag kasi may mga malata diha. Okay, vamonos. Karon mga kaibigan, karon kay wa man mi lagaw among plano kay 6:30 mi mobalik sa balay kay yo. Boring kay sa balay mga kaibigan. Ang among first nga buhaton diri, among first nga objective kay mangita mig CR. Kay kabalo na mo, kayon ko. Yo, na bagels, New York bagels. Welcome to New York bagels. Yo, tara CR. Ato na ko CR, mo CR sa ko kay kayon ko. Wow, amazing kay lang CR mga friends. Bitaw, gadjok nindot bitaw daw CR dire. Natawa. Oh, wow, pang Instagram naman din yung CR. Hey yo, what's up? Karon na ako sa CR. You know, kay mangihi na ko. Trust man nangihi, manghihi na po ko. Cause I want you to know why. Mao jud di ang naka-asset diri sa Robinson Galleria mga kaibigan. Naslay dagko nga mirrors. Naslay dagko nga mirrors. Yeah, tara, let's go. In case of fire, break dance. Alpha Bravo Charlie, mayroong mga kalaban dito. Muna kayo mga kalaban. Pew pew. Back up, I need back up. Noy, baka mayroong mga zombies. Maghinay-hinay lang tayo, baka mayroong mga kalaban. All clear. Roger that. Hey yo, back at it again with a jump shot. Bitaw kami sa escalator dahil joke. Wow, ang laki ng ball. Yum. Wait, dili sa vegetables. Pass. Wow, aquarium mga friends, aquarium. Very nice aquarium. Oh my god. Tara na, malakaw na ta. Wow. Dako sa gitara dire sa Galleria, oy. Wow! Ang laki mga kaibigan, ang laki ng gitara. Yo, jungle, where's Tarzan, my friends? Tarzan! Hello,
Open space mga kaibigan. Open space. Open space. Mga friends forever, mura ra kog naa sa laing lugar. Ang ganda ng lugar dito mga kaibigan. Para lang nandito ako sa Singapore. Pero wapapit ako yung kukaatog Singapore. Pero I want to go Singapore someday. Mama, naglantaw ka? Please look at nag-ticket. Okay, kailangan kong gawas. Mga kaibigan, I think kay mubalik namin sa among sinapupunan. Mata namin sa balay, you know, magluto namin sa among dish. Mga friends, na nasa wine and spirits din ng baligya. Asa mga din na mapalit ng spirits. Happy Valentine's mga friends! Happy Valentine's! Happy Valentine's mga kaibigan! Spread the love! Spread the love! So naa na may karon diri sa Toys R Us. So awat mi lingaw. So yeah. Coke smash. Hello, hello. Organic vegetables. Organic vegetables. Tara na, fast walk na fast walk. Yo, I think nakakita ko sa pinakagwapo diri nga tao diri sa galeriya. Hello. Kung mag-away ganin mo sa imong uyab, ano na lang mo Galleria Robinsons? Kay daghang space. I think this is a job for Superman. Ano yung dagang cake vegetables na pwede ni balonon? So Gongcha. Gongcha wish your girlfriend was hot like me. Gongcha. Wait, murag, wow! Nag-change of color ang water! Ang water nag-change of color! It's the most wonderful time of the year! Yeah, water dropping falls. Yeah, hapit lang akong thesis defense! So as of now mga kaibigan, muli na gid mi kay medyo gabi-gabi na mangita na may jeep. Yeah, let's go. Travel vlog pa dong sa balay. Balay vlog. Hey, yo, what's up? Nako karon sa balay. Since nag-carbon pa si Manoy, I think opportunity na rin ako para kabalo na gid mo unsa akong baton, di ba? Mag-exercise. Yeah, let's do this. Yeah, exercise mga brad. Oh. Let's do push-up, yeah. Para sa ekonomiya, para sa future sa Pinas. Change is coming, my friends. Change is coming. Yeah, para sa ekonomiya, mga kaibigan. Para sa ekonomiya. Oh yeah, nana si Manoy dali sa balay. Nagkapait na siyang ingredients. Let's do the cooking show, my friends. Let's begin. Let's do this. Yeah, let's do it. Mga friends, mauna yung main ingredient. Cauliflower. Oh yeah. So magsugod na ang cooking show with Manoy and me. So time to cook the buffalo cauliflower. Ang unang gawin mga kaibigan ay chop-chopin po namin yung mga cauliflower. Chop-chop into florets. Chop-chop pa more. Ngayon na chop-chop sarap na po yung mga cauliflower. I think it's time na i-mix and tricks na namo ang mga makaon ug ang mga spices. Lagyan po natin ng mga olive oil mga kaibigan para crispalicious. Isang Spanish paprika mga kaibigan. Sunod mga kaibigan, isang teaspoon ng turmeric. Yeah, we know things bro. We the chef. Sunod po, ilagyan po natin ng chili para may sipa yung pagkain mga kaibigan. Ang sunod, syempre lemons. Brotherly lemons. Squeeze that lemon. Yeah, woohoo! I think ready na me, woohoo! Mag-mix martial arts na me, mag-mix martial arts. Ay, napad yung missing recipe mga kaibigan. Toyo! Yeah! Excited ako na mag-buffalo cauliflower. Yeah. And the boys in America. Ang sunod kay i-mix na siya. Woohoo! Mix martial arts mga kaibigan. Mix martial arts live po ngayon sa NBC WBA. May pa-mix-mix si Mayor. Yeah, PBB pa more. Gikamot na namo kaya. Muta na mura nagsag. Buffalo wings nandito. Buffalo wings. Yeah, ready na ako maka buffalo wings. I mean buffalo cauliflower day. Yo, because I'm a vegetarian / pescatarian. Karon kay butan na mo sa oven. Yeah. Alright. Oh yeah, humana. Hey yo, what's up? Wako ka video sa akong makaon but yo, it was very halang my friends. It was very halang. Kung ganahan mo makita sa picture, ito lang sa akong Instagram. Hey yo,
today's shoutout goes to Chan Casey Molina from Japan. So kung buntag diya sa Japan karon ohayo gozaimasu. Pero gabi parehas dire sa Pinas paglantaw nimo. Konbanwa. Thank you. Arigatou gozaimasu. Arigato. So guys, mura sa gito sa karong adlaw. Thank you kayo sa pag-watch mga amigo amiga. And yo, kung ganahan mo ma-shoutout sa sunod nga video, make sure to comment #VisayaVlogger. Yo, guys, bago na ko ni Andy ang vlog, nasa ko'y buhaton nga scene. And scene. Move on from what? From everything that's keeping you from moving on. Stop acting like you know my pain. Stop acting like you own it. Di ikaw Celine. And you will never be Celine. And that's all for today, folks. Medyo ngilngig to ang last. Pero yo, that was worth it, my friends. So like and subscribe kung ganahan ka sa video. Ako Tron, comment lang #BisayaVlogger kung ganahan ka shout out sa sunod nga video. So see you on the next episode, my friends. Peace. Tell me where it hurts now, baby. And now Uy, sa mga nakakitag forever dya, pangitae po ko, bi.